maraming salamat po, Chal. Sana pagpatuloy mo ang tulong sa amin. Kami umaasa sa inyo Rodolfo Balaguer, Sagrada Rapu-Rapu. Magandang programa. Magandang programa. Kaya nga sabi ko malaking pasalamat namin na anyayaan kami. Dahil hindi man sa amin nakakabutan yung oras ng iba, sa iba na po natin. Ngayon nagkataon sa anak ko pa. Itong perang ito pang bayad niya na sa eskwelahan Mga project, mga assignment. Malaking pasalamat na hindi na galing sa akin yung sa trabaho ko. Kahit maliit ang kita, nakakaraos. Malaking tulong ito sa amin. Tapos, Maraming salamat po, Chal. Sana pagpatuloy mo ang tulong sa amin. Kami umaasa sa inyo malaking ang pasalamat Inaabot kami ng ganito Biko